Magandang araw sa inyo mga kaibigan. Ito po si Mikey Inherites. Bawat sumbong at reklamo dito natin idiretso. Tumawag lang sa numero 2145. May palo sa ulo. Via FB o YouTube www.landviner.com.ph. Pwede lang pumunta sa kapitbahay at pagchismisan natin to. Ito ang investigador. Ang mga nagbabagang balita, di umano, online seller na si Jan, binugbog ng 4 na kalalakihan dahil nagtangka itong manlaban. Tunghayan natin ang mga pangyayari. Totoy ba totoy, gamay totoy, pasok! Yan Mike, nandito po tayo sa bahay ni Jan at kakausapin natin kung ano ang nangyari sa kanya. Ikaw po ba si Jan, online seller? Opo. Ako po si Totoy Batotoy Gamay Totoy, galing investigador. Ako po ay isang reporter. Kung anong nangyari sa inyo, kung bakit ba kayo nagkaganyan? Binugbog po ako ng 4 na lalaki. Saan? Doon sa may waiting shade. Doon nila ako binugbog. Pwede ba natin yung puntahan? Opo. Kaya mo bang tumayo? Opo. Sige, puntahan natin. A few moments later. Mike, nandito po tayo sa lugar kung saan binugbog si Jan, online seller. Jan, paano ka ba binugbog ng 4 na lalaki? Pwede mo bang sabihin sa akin? Opo. Binalian ako sa braso. Pinantok ko ako sa tiyan. Pinatok ko yung ulo ko. Tapos, pinagtulungan nila akong sipa-sipain. Pwede mo ba yung gawin sa akin? Opo. Ganito po. Pakatindi pala ang dinaras mo dito, Jan. Opo. Yun po ang ginanas sa akin. Masakit po ba? Oo naman. Maraming salamat. Ibalik mo ang nunal ko. May CCTV pala rito. At bakit ngayon natin nalaman? Saan po? Ito po. Sige Jan, tingnan natin ang nilalaman ng CCTV. Ito po yung memory ng CCTV. Tingnan natin upang makita natin kung anong ginawa sa iyo ng 4 na lalaki. Kwan! Di ko kutun dyan! Nabuking! Oh! Mabilang ako tipara dito! Patay! Hala! Kakauban din mo! Sayaw Jan Jan, sayaw Jan Jan, sayaw Jan Jan, sayaw Jan Jan. Aserehe! Ha! Rehe! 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 What? Hey! Aserehe! Ha! Rehe! Binugbog ng 4 na lalaki, nagsayawan lang kayo. Totoo naman binugbog ako. Nakita mo naman yung anong nangyari sa akin eh. Ito ang katibayan na hindi ka binugbog ng 4 na lalaki. Ang kaso mo ay hindi matatanggap sa korte. Ang pinuntahan po natin kanina ay purong kasinungalingan lamang at walang katotohanan. Opo, si Totoy Batotoy, Gamay Totoy, naglilingkod sa iyo. Landviners. Balik sa iyo, Mike. Kayong magdalawang isip na magreklamo, ipaalam po sa sumbungan ng Landviner. A few moments later. Pinuntahan po natin kanina ay purong kasinungalingan lamang at walang katotohanan. Ako po, si Totoy Batotoy, Gamay Totoy, naglilingkod sa iyo. Landviners. Balik sa iyo, Mike. Magandang araw sa inyo mga kaibigan. Ito po si Mikey Inherites. Bawat sumbong at reklamo. Ayan Mike, nandito po tayo sa bahay. Ayan Mike, nandito po tayo sa bahay. Ayaw ka tawa yan. Ayan Mike, nandito po tayo. Alam Mike, nandito po tayo sa bahay. Tatanungin ko po kayo kung anong nangyari sa inyo. Tatanungin ko po kayo kung ano nangyari sa
Nagkanganan ako. TV. Unjo mo ito inyo. Yo! Ayan guys, maraming salamat po dahil tinapos nyo ang aming video at ngayon po ay magsha-shoutout po kami sa aming mga supporters. Isa na doon si Ann Gahe, pangalawa si Mayora May Belhot, Harley Fates Singidas, at sa lahat po na nagbe-birthday ngayon, shoutout ko po kayo, good health. And also, shout out sa mga utol dira sa Bohol nga silang Dave Purakan, Jimbo Ibanez, and also shout out kang Jeya Purakan. Shoutout ko kay Mark John Ray, Hanchi Lyrics, then Chara Pinagdiba. Shoutout po ko kang Samsam Samlani, Ate Jikay, servant ako. Shoutout kay Belinda Kilat, Rodi Bagyo, Timo Rodriguez. Shoutout siya. And also, shout out po dahil kay John, Rosie, Bulahan, and Baby Co Revilla. Ayan, maraming salamat po. At sa hindi pa po nakakilala sa amin, kami po pala ang Landviners! Ayan, huwag niyong kalimutan pong mag-follow sa aming page. Huwag niyong kalimutan na isupport ang aming page. At don't forget to click and hit the notification bell button upang updated kayo sa lahat naming mga videos. Maraming salamat po!